Oh. Wala. Ay, meron mga toy. Wala. Ulang mga katoy, oh. Ulang. Grabe. Oh, mga toy, may ulang na pala rito. Wow, yun. Good morning mga katyoy. Yun mga toy, bali ano. Dito naman tayo mga toy mamimingwit sa may barangay Pilipila. Yan, Sitio Pulo. Yan. Nakakamiss tong area na to mga toy, oh. Ganda ng area dito mga toy, oh. Ganda. May mga lumot na pala eh. Sabi mo toy, pagkaganyan na may lumot-lumot, alam na yan. May tilapia yan. So yun mga toy, bali solo fishing adventures tayo. So biglaan yung punta natin dito mga toy sa Binangonan. Kasi meron tayong ano, bali inatid na ano, mahal sa buhay. Yan. So bali gagamit tayo mga toy ng ano, ng taw-taw. Tsaka itong ano, yung pamiwas ni Kuya Ronnie. Yan, ito yung gagamitin natin dito mga toy. Maraming salamat nga pala mga toy sa mga sumusuporta sa ating channel. Walang sawang panonood po. Mga silent viewers po. Yun. Maraming salamat sa inyo mga toy. Kahit na medyo bumababa yung views natin mga toy, lagi na lang 400 eh. So okay pa rin naman yan mga toy. Pasensya na mga ano pala, mga Insia Anglers Group, di ko kayo nasama at di ko rin kayo na chat. Bali shoutout tayo mga toy. Shoutout nga pala kay ano, si Kachoy Gerald Laron, yon shoutout Kachoy. Jo Miradora, yon shoutout Kachoy. Marbs TV Official, yon shoutout Kachoy. Prince Pabarlan, yon shoutout. Barbs Marlon. Rodel Abaha, yon shoutout. Jinwil Pacquiao, yon shoutout. Altoms Channel, yon shoutout. Bata TV Vlog, yon shoutout. Team Lagalag, shoutout. Pasig Anglers Club, yon shoutout. The Hunter NP, yon shoutout. Kapisumo Vlog, yon shoutout. Yours Adventure, yon shoutout. Dice Road Trip, yon shoutout. Aramil Family, yon maraming salamat nga pala mga toy sa mga ano, mga legit natin mga subscribers na panay comment. At siyempre sa mga silent viewers talaga maraming salamat sa inyo. At sa mga bago nating kachoy, yon thank you. Tara, at samahan nyo po ako dito. Dalawa yung gagamitin natin. So yan mga toy, bali pasensya na mga toy, medyo napahaba na naman yung natin, yung intro na naman. Maganda tong spot na to mga toy, kasi dati nag-spot na ako rito, napakarami. Yung maliliit na tamang-tama rin naman. Ito pala mga toy yung ano natin, yung galing dun sa ano, sa amin na lumot. Yan oh. Yan. Tapos may isa pa nito mga toy. Yung medyo durog-durog na lumot yun oh. Yan ang pampadawi natin. Ay, huwag kayong pupunta dito. Kaya tayo. Bali, lalim natin siguro mga isang, yan, mga 1 metro muna. Si Anglers Group, pasensya na po talaga. At alam ko naman pag tinix kayo, automatic nandito kayo eh. Kaso yun nga, iniwasan natin na ano, mapasarap sa pamimiwas kasi uuwi tayo ng mas maaga mga toy. Baka mabitin lang sila. Kasi alam mo naman mga toy, mga grupo namin sa Insia Anglers talagang addict talaga sa fishing. Yung isang araw nga mga toy, talagang kulang sa amin yan pagka kami nagbanding. Ganun kami yung sama namin. Na legit. Yun. Mga toy, nakadali. Oh, tama lang mga toy. Isa pa. Ay, excited naman tong laban natin. So yung hook natin hindi masyadong malaki, size 6 lang, para pag tumama sakod. Pangalawang sit up natin, lumot yung ano natin mga toy, yung lumot na dala natin. Yan mga toy, yung lumot na dala natin. Sana umubra dito mga toy, para kung umubra ma-share natin sa mga sama natin anglers. Ganyan lang mga toy, isin natin tong ano, cellphone para ano, maganda yung video. Tama mga toy, kinagat na kaagad parang yung sil kinagat.
Kakalipat lang natin eh. Maganda kasi itong lumang lalaki mga toy kasi ano, malambot. Ito yung ginamit ko mga toy sa ano eh, sa bagong kilid. Uy! Binagat natin yung tangkaw natin. Lala. Ay, patay na. Binagat na natin. Uy, bakit yun? Ginagawa mo. Ay, single load. May uli ba ito yun? Ano kaya ito? Ay, wala stick. Oh no! Grabe na kasi matak malay. Ay! Grabe ginapan ako. Iwanan natin to dito mga tayo na area na to. Dito tayo mga tayo, maganda dito. Yan. Yan mga tayo, banda dyan. Naka-curve na yan oh. Parang lungga-lungga. Baka nandyan. So ito yung kanduli natin. Nilagay mo natin dito oh. Ayan, magpaayahay ka lang muna dyan ha. Mamaya babalikan kita. Dyan natin ilalagay lahat ng huli natin mga tayo. Lahat ng huli. Kakaisa pa nga lang eh. Nakalimutan natin yung babaran natin. Ito naka-curve na ito mga tayo oh. Yan. Sana andyan yung mga tilapia. Ganda ng area dito mga tayo, yung fishing spot oh. Andyan mga tayo yung ano, yung ano ba yun? Yung Pulong Diablo, yung nakausli na yun oh. Tayo. Ipan tayo mga tayo, grabe yung kanduli dun mga tayo, lalakas dumila. Grabe ingal ko pa nga dyan hanggang ngayon. Grabe yung kabang-kaba ko. Hirap pala pagka natatakot kang lumangoy yung kasi di mo alam kung pag dive mong ganyan eh may nakausling kawayan. Diyos ko, wag naman sana. Ay oh. Grabe ito ba Lord, pahingin naman tilapia na malaban para mawala yung kabago. Oh. Di mali ko rin kasi mga hindi ko na ano nadaganan yung ano yung taw-taw ko. Di alam mo naman pag taw-taw magaan yan. Yun, almusal po tayo mga tay. Kain kayo. May kumikibit-kibit mga tay, di na huli, maliliit siguro. O yan na naman mga tay. Kinikibit na naman isa ko, itaw-taw. Oh. Wala. Ay, meron mga toy. Wala. Ulang mga katoy oh. Wow. Ulang. Grabe. Oh mga toy, may ulang na pala rito. Sana makarami tayong ganito. Ulang mga toy oh. Good size na rin sana yan oh, pang-ukoy. Nako, kung dumami itong ulang na to rito, anam na. So ipunin lang mga natin dumating. Matindi itong nahuli natin, kanduli, ulang. Ano nga pala matay, welcome nga pala sa bagong members ng NC Anglers. Yun, meron na naman pala tayo na dagdag ko. Ay, naku. Alis ka dyan boy. Tumal talaga mga tayo.
Tama nga sabi nila Jeron sa kanila Philip Robles. Pero may kumakagat mga ito eh. Iwan ko lang. Lati lumot tayo mga ito. Try na nga natin. Yun. Magating mo naman. Nagpakita ka naman. Pahuli ka naman doon. Kaya naman mga ito. Hindi kumikipit na naman ito. Tuluyan mo. Ilubog mo. Ilubog mo. Pinagat. Pinagat. Wow! Yun. Ay, sus, Ginoo. Ay, apo. Batet. Yun mga tayo. Pulahan mga tayo. Aray ko. Ganda sa ano mga tayo, pulahan. Huwag yan mga tayo lumaki. Pulahan to, ganito. So, papakawalan natin ito mga tayo. Ano yung mga kapatid mo, yung mga tambay sa inyo. Ginagawa mo. Tambay sa inyo, pagdating mo ito. Ganda na ito. Kailangan ito mga tayo, ganyan. Sasalita rin pati. Oh, yung malaki pa. Kagat sa amin na. Yung mga martis na kapitbahay mo. Hindi pa rin nagbabago tong kibitan dito mga ito. Malilimit pa. Yan. Magnanakaw ng bulat. Kakadalawa lang mata tayo. Baka pagsubok lang yung mati, umalis na tayo. Mamaya balikan natin. Baka sinusubukan lang tayo ba? Hanggang saan yung tatag natin. Oo nga naman, bakit nga pala umalis kagad tayo doon? Mahirap na kasi mati, kaya umalis baka mamaya pangalawang lusong ko eh, hindi na ako makahawak. Grabe na nga itong talaga ano ko mga tayo, tuhod ko. Hindi ako sanay mga tayo, paglangoy sa ganyan na hindi ko abisado yung buti kung sa ilog mga tayo, puliti. Walang current yun eh. Eh dito, di ko talaga alam eh. Grabe nga nito kayo na eh. Naghahalo yung takot kasi parang di ko na kayang maka ano eh. Punta dito sa gilid. Kahit anong sikad ng paa ko eh. Parang tinutulak ako pa gitna ulit. Lipat tayo doon mga tayo sa malapit doon sa pinaglanguin natin. Doon ang area dito mga tayo. Probinsya na. Nakakadalawa parang tayo. Isang oras, isang huli. So yan mga tayo, dito tayo. At least merong makulimlim. Konti. Matumal talaga. Totoo talagang sabi ni Kachoy Geron. So ano naman mga tayo, kung parang try ko lang din talaga. Naliniw. At least ano na iba naman yung fishing spot natin. Hindi tayo, wala naman tayo ibang makukontent kundi pamingwit. Kahit maliliit sana mga tayo, nawala eh. Dati ang daming maliliit dito para mag-enjoy tayo sa paano mag-enjoy tayo kahit hindi masyadong malalaki. Dami rito dati, hindi naman siya masyadong maliliit. Meron naman mga ano ganito. May 3 fingers, may 3.5. Ilagay ko mga tayo dyan yung ano natin, yung previous natin adventures dito. Napakarami dito, ba't kaya wala? Bagay dati kasi ano to eh, ito may tubig to rito ano? Ito hanggang dito may tubig to eh. Mababaw kasi. Pero maano na yun ilang araw na nag-ulan-ulan mga po. Sana madagdagan mga po. Kasi kung hindi madagdagan yun, ibalik ko na lang siguro para lumaki palalo.
Hindi naman patay yung hipon mga toy. Nilipat ko dun. Pagsama ko na sila nung ano. No, kanduli. Ay, naku mga toy. Ano kaya nangyari dito sa ano? Laguna Lake mga toy. Yun na lang po muna mga toy. Bali, uwi na tayo. Kasi yung pamiwas mga toy, bali ayatid ko pa yan kay Kuya, ano, Kuya Ronnie. Yun na lang po muna mga toy, pasensya na po. Bali yung uli ko mga toy siguro, pakakawalan ko na lang siguro muna. Sayang din naman mga toy, pang ano rin yan eh, pang sahog sana eh. Siguro ibalik ko na lang yun mga toy. So yun mga toy, bali shoutout tayo ulit mga toy. Kay Michael Borak at kay Kachoy Delmar, yun shoutout. At shoutout kay Arnel Sarmiento, yun shoutout. At sa Sarmiento family, yun. At sa Laron family pala, shoutout. Johnny Juice TV, JP Sing TV, GC Adventures, yun shoutout. Fish Moto Adventure, yun shoutout. Napakan ko na eh, para sigurado. At Kuya Bilog, yun shoutout. Yun lang po muna mga toy. Totoo talaga palang mainat pa dito sa may ano, talib. Nag-iba talaga yung ano ng tubig lawa dito. Talagang napakahirap pakagatin yung isda dito mga toy. So tayo naniniwala tayo kay ano, kay Gerald talaga. Siya yung laging na dito sa lawa. Nakita nyo naman mga toy sa mga ano niya, sa mga previous adventures niya. Kaya naniniksay muna siya ngayon. Kasi talagang ano, buti nga sila, mayroon silang pang alternate na pang upload mati, meron silang ano, papandaw ng biscuits, yun, yung pamamante, yun. Kaya napaka-bless nila sa ano nila, sa area nila. So yun muna po, yun po muna mga toy. Maraming salamat po sa magsugin yung pagsubaybay at sa mga nag-aabang sa aking upload. Yun, maraming salamat po sa mga silent viewers. Thank you. At sa mga susunod pang na mag-subscribe po, sana naman mga toy, huwag nyo naman pong i-skip yung ads natin mga toy para tuloy-tuloy yung adventures natin. So yun, maraming salamat po talaga. Thank you, thank you. At sana laging dyan kayo mga toy para supportahan nyo yung aking channel. Thank you, maraming salamat and God bless po. Thank you, bye bye. Pasensya na po sa mga ano, sa mga di na shoutout, susunod na lang po. Thank you, thank you. Bali, i-release natin ito. Ano ba yung ulang dito? Buhay pa naman yan mga toy. Naku, nawala na talaga yung ulang natin mga toy. Malalim naman ito mga toy, oh. Yan, oh. Ayun, yun. Ay, ayan, dyan na lang po muna yan mga toy. Di naman matag-ulan naman na ngayon. Yan. Dito, yan, marami nga tubig dito hanggang doon. Pagka umagos na yung ulan dito mga toy, diretso na yan sila doon, oh. So yun lang po muna. Thank you.